Ayos oh. Bakit may konting puno na ano? Oh. Sa kalamansi mo. Ah. Ba't parang umihi? Gusto mo kalamansi? Ha? Meron ako. Kaka mo? Hindi. Ito, ano? O, dito tayo nagbibingko. Oo, gusto ko ulit sa loob. Ayun na yung chicken wire. Kaya mo, buhate? Gal, dapat yun eh. Manay. Tantan ka. Ay, sir. Dapat da. Jinted mo. Dapat jay. Ano yung buhos? Ayos. Benta kami ng pote. Dapat dyan, may isa. Boss! Yung tropa natin. Ya, kamusta? Batang ay. Kita kerja nggak depanan nyo. Oke. Oke. Kumusta? Kami mati. Tansya. 101. Okay, money. Okay na. Done. Wen. Walang ka, Wen. Ibebenta namin yan. Baglagatangan dati sa gasot. Mga rod. Dito ka rupa ng alak na ta. Mga mabiro ka itulbag na. Kaya yun siya at. Bilang tulbog na magtikwa. Turbag na latin na pukaw. Numting kita eh. May pera tikwa na. Di, tinang katangatan dyan karuba eh. Patasin na. Dati ito siya. Hinating ata. Pasok na tayo. Natin si Uncle. Nabili tayong ano. Malamig ay mainit. Pampalamig. Ice cream o ano. Tingnan natin. Halo-halo ice cream. Kalak. Init. Mainit. Tasty tayo. Tasty tayo. Tasty. Pinati-order natin. Malamig tayo. Mainit. Is it all mine? Thank you. Love you. Love you, Ali girl. So good. It's Wagyu expensive steak from Ali. Woohoo! Where's the steak of Ali? Super steak. Let's try it. Ooh, thank you, Ali. Damn. Sausaw natin yan. It's Friday. Friday steak from Ali. Motor. Okay na, malinis na. Luma. Ayan. Smile. 1, 2, 3. Okay. Tuturuan naman ni Bornok maggawa ng poke-poke salmon.
Okay. I'm gonna slice first tapos tuturuan niya ako. Okay. Remove muna natin yung excess water. Ayan, tissue. Ayan, dyan muna siya. Tapos mag-chop tayong onions. Alam ni Bornok. Ayan yung mixture. What is Nor seasoning. Yan, lagay niya. Tapos yung mga special ingredients. Ooh. So ito, look. Roasted sesame oil. Saan yan? Sa H-Mart na bibili? Yeah. Yan ang hindi ko alam. Okay. Let me see. Ito pa ng sikreto. Then, what is that? Sesame seeds. Sa H-Mart lahat yan, ha? Yeah. Yeah. So, yun yung nilagay niya. Sesame seeds and garlic. Yun. Garlic. And So, saan nakakabili niyan? it's buy online. Let me see. Baka meron sa Amazon. Yung pa- It's more expensive on Amazon. How expensive? Zindre chili Mm. oil. Maganda nga buy para meron tayong stock. Tapos chili. Okay, it's up to you. Optional yan. That's it. Yun lang. So parang ito siya nagpapaano, di ba, Roy? Huh? Yung itong oil. Ito. Yung nagpapasarap. No salt, no? No. Kasi meron na siyang yeah. toyo. You put a little more soy. Ha? You put a little Di more ba? soy. Yeah. What's up, baby girl? 1 minute. That's it. Oops. So hard to open the door. Kasi, Wait, on my chin last night! Ooh. God. me? No. Yep. That's it. So, I'm gonna buy this Zindre. Zindre. And then just leave in the fridge for like 30 minutes. Alright, thank you. That's it. Alright. Poke special. Dadagdag na ako. Alright. Si Roy, ang aking anak. So, dadagdagan ko ng sili. Tsaka sibuyas. Ang poke. Baby girl. This is the poke by Roy. I got the secret ingredients. Angel. I like that. Wow. Wow. You like it? Period, queen. Huh? You. Ooh, who made this? Of course for you. Let me see. That's spam. Did you make it? Of course. It's a ref para pasarap. Tumtay ti sili dito ikaw pang kailanin. Ano makaod, gartemak. Mag-ano tayo ng sili. Apple cider nila. Put this apple cider. Healthy for my chili. Right, Jel? Right, girl? What are you reading? What? Healthy? With a bug. Pretty girl. Ito yung ginawa kong inartong na sili. Lalagdagan ko pa ng ano yan, sibuyas. Yan, apple cider nilagay ko yan. Ayos. Yan. Sausawan. Yes. Yan, ito ang nilagay ko. Apple cider. Vinegar para healthy. Sausawan. Nagdagan ko na lang ang mga sibuyas. Dito ko nilagay para madaling kumuha. Ayos. Bawang. Sibuyas. That's it, pansit. Naman natin gas, oh. Almost empty. Ay sa Costco. Pagas tayo. Yan. Tingnan natin magkano gas yan.
It's 94. 23 dot. Mahal. Grabe. 93. 5.29. Ano, sa Costco. Grabe. Mahal. Mahal.